ako karang adlaw tungod kay maadto ko sa tungko kay bato ko sa Meralco kay magbayad ko og kuryente. Bayad ko dito sa office. So, ilaag ta mo dito guys kung lapit ang Meralco. So, nailis ko. Nag-ready ko sa ako ang vaccination card kay ingon kanaka na may balaod nga no ride, no vaccine. So, nagprepare ako, gisuot na ako ni, gisuot na ako permanente ni, panini na ako malimtan, pa ang ID, tapos, ang vaccination card, booster, tsaka atong Sinovac. So, naka-ready na ako guys. So, kita-kits unya, nag-prepare ako, akong ginawa na ko ang e-bike, magmotor lang ko guys. Kaya raman ang e-bike dito. So, pag nito ako parkinganan dito, para parking ako ang e-bike. So, see you guys! Hello guys, I'm back. Magpahangin sa ako. Lawan ninyo. Para sa face. Pahangin ko sa ako ang ligid. May bakal ano na yan, flat na yan. Ako. Lalagyan tayo. Hindi naman siya masyado. Paano lang. Pag drive ko, okay na siya. Ingay yung gulong. So, tapos na yung ano guys, pahangin ko sa gulong ko. So, babay muna. Mag-drive muna ako na. Papuntang Meralco. Ayun. Hello guys, I'm back. Diba ganina, nagpahangin ko kaganina. Karon, nagparking na pud ko karon. May abot naman ko, 30 minutes naman ang kalayuan. 30 minutes ba? So, nagparking ko guys. Nakikita nga bato kapag mo ligid nis ubos. Dili ko nagparking kay kung sa SM ang ko magparking. Layo na kaayo. Yan. Parking ko dari. Ay! Parking ko dari sa magbutang ko og bato kapag maligid na sa ubos. Pas ng baho na to. Ani. Tangan ko ang bato. Tangan pa na ko ang isa. Para sure. Kay paubos na ba no? Hindi ko mag-parking kay sa SM, pwedeng layo ay dapat pa musakap pwedeng layo pa na pa sa unahan na ang meron ko naraman diri likod diri. Ito pa baklay pati ako. So mag-parking ko diri guys. Busy ko. Igang ko. So nara, parking na nako. Dili ko nag-parking. Kay doora man. Kung sa SM pa, pasulod pa. So, sa highway pa. Dili na ako i-parking kay naraman diri. So, bye-bye. Mag-atas ako Meralco guys. Di lang ko mag-video. Samtang naglako, mamu-umu palang na. Maudas makuanta ani, maligisan ta. So, paabot na ako sa Meralco. Magbalik off. Video na puno naman na ako ang pamay nga bag. So, bye-bye muna guys. And guys. Bye-bye e-bike. Diyan ka muna ha. Dire ko na parking guys. Unya, dito ko ng lusot. Da, pasaka pa. Pati makasaka baka ako ani. So, mag-backlight ko. Padulong sa Meralco. Kay kung sa SM ang go ko. Ako yan ko kay pasulod pa. Na doon kaya ang Meralco.
siya. Narito pa. Parang pag. Hi guys, naman na ako bayad sa mineral ko. Bayad na sa office. So, mangukay sa ta guys. Wala mo, tanang pakikita ko kayo pero wala pa ako kasi wala kanina ukay yan. Pero, tanaw ko na ako. Ito magugod sa tita. Dapat mo tayo. Hilig mo hukay. Hukay sa ta. Bakwal sa ta guys ha. Kaya ako na human sa walo. Hindi kayo pila. Ito ko sa upo. Ito mo. Mineral ko. Isa ko guys. May ukay yan. Mga meron din yun. Sabi ng sinang. Kung siya. Papasok tayo dyan. Tingnan natin kung maganda ba damit. Ano ko dadaan? Babay mo na ha. Patawid mo na ako sa guys, tayo. Ako nag-parking guys. So, backlight ko. Tukos ko kayo yan. Nag-isubo ko ni tatay. Kaukay din ako sa t-shirt. So, manita ta. Dito sa Petron. Ang nako. Guys, na ako sa ukay-ukayan. Mangukay sa ako kay tatay. Ito po mong tatay. Katong t-shirt, katong profile na color green. Ako ato ba ito? Okay, ito na ko pinhin. Ang ito na po tagindot. Here. Ito na okay. Napabay mo na guys. Guys, nagpahulay sa okay. Malasakit akong ulos. Okay-ukayan. Nangukay manggod ko. Ay, gusto ko kong tatay. Kaya mangukay kung sanina niya. Ito nga. Kaway sa ko. Apoy ko. Kaan, okay. Di lalim. Nangitag nga. Kada. Ano, nakabalik na ko sa ko. Ang e-bike. Umuli na pod ko ron. Nakapalit naman ko. Hindi ko sure kung ganahan si tatay sa ako ang i-ukay. Pero, ano man siya nga, kabulong na kong pili. Tanaw na to nila. So, pauli na ko. Hinahinay na po ko drive. Mayon yung sayo. Impong ko. Wala man kaayo dagang tao, pero nalibus mga sanina. Ito pangita. So, kanina nag-vlog ko sa ukay-ukayan, pero wala man din na ano ako game. Yun, buang mangko eh. So, karon wala ko ka-vlog sa ukay-ukayan, kaya nag-expect lagi ko nga napindot na ako ning kamera. Kasi kung yaw unya kumanday nako napindot ang oras. So bye na guys, I'm going home na ko ha. Ulit na ko. Okay, tapos ko ukay. Ay tapos sudan. So bye bye. Kita-kits mamaya. Ipapakita na ko sa inyo. Ipapakita sa inyo akong iukay. Ano yan?
tanawan ninyo kung ganahan ba mo kung giukay. So, see you later guys. Bye-bye. Hello guys! I'm here in office. Nandito ko sa office guys. Ay, buti mga mulbos ko. Unya, gikan ko, dadugay ko, kay nangukay lagi ko. Ako ipakita sa inyo nga ako ang giukay. Nga tag 55 pesos. And then, naitag 60. So, ako ipapakita sa inyo guys. Ako sa ihanger. Ko sa hanger ka ko ihanger. So, ipakita na nako ang kay tatay sa una ko unahon. So, ang kay tatay, pilian ako siya. Kani, kay ukay ni. Baluhan mga mini. Nga, una. Ito ha, kanan mong hukon ng cola, charap tela. Kay, kuan, makaputi. Dahil ito ha, upat lang gipalit sa iyaha. Then, tulo. Upat lang gipalit sa iyaha. Out ng kwarta. So, upat. Ano siya? Ngayon akong i-okay guys. Ako na naiibutan sa lang. And then, ang ako guys, nangukay ko o shirt na ko, pang-uran. Pang-uran naman ang giukay kami. Sleeveless kay diri raman, pangbalay raman. Then, kuan naman. Pang-uran ang katulog kay. Mas nindot manggunang at naman pang-sleeveless matulog kay. Mara dyan akong iukay guys ay yun know na mara na ito ma-afford and then mahilig mo subscribe kay makaniwang so talit na ako mo guys sa ang bayon hindi na po sa kamitan so kanya ikaduha nga panglako ani yan yung scholar 11 kami so nice ito pa kayo dito guys pero gikapoy naman dito ko ayun tapos naman nga pink pero ano na kung nakapalit sayang man sinapay nakapalit katulo Stripe yapon. Hindi ko stripe. And then, ano pa guys? Okay. Sige, tigawin ko ang pay. Hindi mo, nita mo kung mga kanina nga. Wala pa ko yung mga kulay. Ano po? Plain din siya. Ang kalong ako ang ganito. Ito na ko mga hinangin guys. Ang kanina nga. Ganigap ko yung Sprite. Ang kalong wala ko yung color. Yung last kami wala may ito guys marami akong pang-ulan ng ukay
Then, kahit ko bagbag, kasi lang ako. Hello, mangga, sayangan ko. Kahit akong bulisa. So, kasi ba? Wala pa ko sudlanan, guys. So, maorat akong ukay. Alam mo pakita sa inyo. Ito ka na itlog po anak ko. Isa ko ang gihaguan. So, wala na ta. So, salamat sa tanan tanay sa ako YouTube channel. Salamat sa mga nag-subscribe. Salamat sa tanan nga nag-likes, nag-comment. Thank you, thank you. And salamat sa inyong support. Ang bugas ko guys, kapit na ang ako ang administration day. So, let's go. Close mo to. So, tapos na. Done. So, bye-bye guys. Thank you so much. Bye.